Eto na kami. Let's go! Eto na, bagsakan na to mga idol. Dami, sobrang dami ng tao. Wala, boys! Let's go! Yun, bagsak mepa, mga kabalen. Simula na nga ng round 2 o semifinal sa North Division mga idol kung saan makakatapat natin ang team ng Caloocan Batang Kankalu kasama sila Gabby Espinas at Macmac Barakel. Yes, mga kabalen. At syempre, kilalanin na natin ang staff ng Pampanga Giant Lanterns. Yan po si Coach Totoy Marquez, Coach Nelson, Brian Magam, Bucks, Boss Raymond, Boss Melbs, Boss Brandon, Boss Eric, Boss AG, Rolly, Jordi Biray, Boss Ronald Nulud, Coach Alan Trinidad, at ang Big Boss at Coach Governor natin na si Gov Dance Delta Pineda, mga kabalen. Chino Trinidad, bagsak niya pa. Si Chino Trinidad po ito. And dun sa lahat ng mga kabalen natin mahilig sa basketball, salamat for keeping basketball alive. Yung ginagawa ni Gov Delta, yung ginagawa ng Cabinet Hawks, ituloy nyo kasi ngayon nasa inyong attention ng Philippine basketball. From Balti to Arwin, di ba? Ang dami mga players. Yung Garcia nyo dito, grabe. Athletic, yung si Archie Concepcion. Dami yung players na magagaling. So, ibig sabihin, may kinakain kayong tama dito sa Pampanga. Hindi ko alam kung yun yung balot o yun yung, ano nga ang tawag sa balot dito? Yung balot, sabi sa balot, ina-adobo. Pero yung sisig ninyo, baka yun ang sikreto, hindi ko alam. Again, congratulations and takal kong salamat for keeping basketball alive. Grabe, idol, solid ito. Bata pa ako pinapanood ko na hanggang ngayon. Bata pa rin yung tsura niya, mga kapatid. Pwede ba sabihin yung tagline na yung sa tagline ng vlog namin kasi bagsak nepa. Bagsak nepa! Bagsak nepa! Yun, maraming salamat idol at syempre nagpapasalamat po ako sa lahat ng kabalen na nagpuyat at nagpakapagod para makasuporta sa game natin versus Caloocan Batang Kankalu, mga kabalen. Talagang pemagsakye po mga idol. Dakal pong salamat at syempre sana kaya bida kayo po King Game 2 versus Caloocan, mga idol. Kung tani ba ka rin o syempre sa mas tayong piyalong katabata aqua tayo at mag-move tayo King Finals in North Division, mga kabalen. Syempre mga idol, huwag nyo rin kalimutang i-follow ang Pampanga Giant Lanterns official FB page, mga kabalen. Iko-comment ko o nandito sa description nito, mga idol. Maraming salamat. Nano pa ta, mga kabalen. Bagsak me pa. With the spectacular giant lanterns on, shining splendid, you gaze you rave endlessly. We are Philippines, culinary capital. Malangku, masanting, warm and friendly continent, honest and hard-working leaders, a seed of good government. Idang-ida ka, di Pampanga Lanterns, buo ang kalooban, may puso at tapang, kaya love namin kayo, di Pampanga.
the heart of Central Luzon, with a spectacular giant lanterns on, shining, shimmering, splendid, in case you rave and bless thee. We are Philippines, culinary.